Paano mag-change ng mindset at maging successful? We are all constantly trying to improve ourselves just to reach success. Lahat na lang ng ginagawa natin just to make money and be successful sa landas na pinili natin. Pero ano nga ba ang dapat natin gawin para maabot ang mga pangarap natin sa buhay? In this self-help and motivational video, we are going to share with you life hacks on how to change your mindset and some of the best career advice coming from one of the kings of comedy, Mr. Steve Harvey. So stay tuned upang malaman natin ang lahat ng impormasyon at iba pang mga guru inspirational quotes na siguradong makakatulong sa inyo upang ma-change ang inyong mindset at maging successful sa buhay. Bago ang lahat, sino ba si Steve Harvey? Kung naalala nyo ang Miss Universe 2015 mistake na kung saan ang Colombia ang hinirang na Miss Universe instead of the Philippines, ay malamang alam nyo na kung sino si Steve Harvey. Siya yung naging host ng Miss Universe 2015 show, pero hindi lamang yan. Siya rin ang isang comedian, actor, author, television and radio personality, and later became known for his self-help advice lalo na pagdating sa mga relasyon at sa career sa buhay. Number 1. Know what you really want. Bata pa lamang si Steve ay nakaranas na siya ng iba't ibang hirap at pagsubok sa buhay. Hindi siya nakagraduate ng college at naghanap na lamang ng iba't ibang trabaho sa kanilang lugar sa Cleveland. Siya ay nagbebenta ng insurance sa taong 1985 at naging maayos naman ang kanyang pamumuhay. Pero isang araw nalaman niyang hindi pala talaga ito ang gusto niyang gawin sa buhay kung kaya't naisipan niyang sumali sa isang night contest sa isang local stand-up comedy bar dahil nga marami din ang nagsasabi na magaling siyang magpatawa ng tao. Mula noon ay napagdesisyonan niyang mag-focus on becoming successful in stand-up comedy at nagtuloy-tuloy na nga ang takbo ng kanyang career hanggang sa siya ay naging host ng Family Feud, isang American television game show. At nagsimula na rin siyang magbigay ng mga inspirational speeches na galing mismo sa kanyang karanasan na nagbigay naman ng motivation din sa ibang tao upang i-pursue ang kanilang piniling career. If you want to change your mindset and become successful in life, kailangan mo munang malaman kung ano nga ba ang gusto mong gawin sa buhay. Ano ba ang gusto mong maging? Kapag nasagot mo na ang mga tanong na yan, ay magsimula ka ng kumilos sa pag-abot ng mga pangarap mo. Number 2. The power of choice. Ang pagbabago ng ating mindset at maging successful balang araw ay nakadepende sa ating pagpili. Nasa atin ang focus kung gusto nating baguhin ang ating mindset at ganoon na rin kung gusto nating maging successful. The difference between successful people at mga taong hindi successful ay nasa kanilang choices na ginagawa araw-araw. Ayon kay Steve sa isa niyang speech, I'm no better than none of you all. I'm not a better person, not a better Christian. God don't love me more than He loves any one of you. If you want to be successful, you have to make a choice to change your mindset. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi natin mababago ang mindset natin at maging successful ay dahil sa kakulangan natin sa paniniwalang kaya nating gawin kung anuman ang kaya ng iba. If you keep doing what you have been doing, then you will keep getting what you have been getting. Kaya naman, kung nasa punto ka ngayon ng iyong buhay na nararamdaman mong hindi ka na masaya, nangangahulugan lamang ito na kailangan mayroon kang baguhin sa sarili mo. Pero bago mo magawa yun, kailangan mo ng isang strong decision or choice na gusto mo talagang magbago at maging successful sa buhay. Hindi na mahalaga kung anuman ang sasabihin ng ibang tao tungkol sa iyo dahil wala rin naman silang alam kung ano nga ba talaga ang gusto mong gawin. Tanging ikaw lamang ang nakakaalam ng mga pangarap mo at mga bagay na gusto mong gawin sa buhay. Ikaw yung gagawa ng desisyon or choices kung gusto mo bang maging mayaman o mahirap, maging masaya o malungkot. Ang decision ay nasa sayo lamang. Isa rin sa mga sinabi ni Steve ay sinabi umano ng Bible na, a man is as he thinks, meaning ang mga thoughts mo ay kayang gumawa ng isang bagay. Kung ano man ang iniisip mo ay magiging ganun ka rin. You can make a better world for yourself kung gagawa ka lamang ng desisyon na magbago ang mindset mo at maging successful. Number 3. Keep an eye on the prize. In the book of Habakkuk, chapter 2, verse 2, it says, write the vision and make it plain, so that he who reads it will run to it, and even though it will take a long time, wait for surely it will come at an appointed time. Ito ay nakasulat sa lahat ng Bible sa buong mundo. But the problem is, hindi ito ginagawa ng lahat kung kaya't nananatili pa rin tayo sa kung ano ang ating mga sitwasyon ngayon. Kung gusto mong maging successful ay kailangan mo itong gawin at baguhin mo ang mindset mo tungkol sa pananaw mo sa buhay at maging sa success. Isa sa mga ibig sabihin ng mga salitang ito ay gumawa ka ng isang vision board at isulat mo doon ang mga gusto mong maabot sa buhay upang makita mo ito araw-araw at maging motivated ka na abutin ito kahit na ano pa man ang kasalukuyan mong sitwasyon.
Kagaya na lamang ni Steve na mayroon din isang vision board na inilagay niya sa kanyang kwarto at araw-araw niya itong nakikita. Lahat umano ng isinulat niya sa kanyang vision board noon ay nakuha na niya at maging hanggang ngayon ay ginagawa pa rin niya ito at nakuha pa rin niya ang lahat ng mga sinulat niya dito sa tamang panahon. Isa rin sa dapat nating intindihin ay hindi natin ito basta-bastang makukuha na lang kaagad. Just like what the word says, it comes at an appointed time. Kung anuman ang hinihingi mo sa Panginoon o maging sa kung anuman ang mga gusto mong maabot sa buhay, ay darating din yan pero kailangan mo lamang maghintay. Dahil kung sinabihan na tayo ng Panginoon kung kailan natin makukuha ang mga pinapangarap natin sa buhay, ay mawawala rin. Ang nag-iisang requirement na sinabi niyang dapat meron tayo at yun ang faith. Faith is the belief of something that you cannot see. Ang lahat ng bagay ay darating din. Lahat ng sinulat mo sa iyong dream board ay darating din. Kailangan mo lamang maghintay sa appointed time. Number 4. Be filled with positivity. Ang pang-apat naming punto ay para sa mga naniniwala na mayroon ngang Panginoon na naggagabay at nagmamahal sa lahat ng tao. Your mind belongs to you and to God. Ikaw ang nagkokontrol nito. Ikaw ang may alam kung ano ang iniisip nito. Siyempre, ikaw ang kapitan, general, author at ikaw ang head ng lahat ng pumapasok sa isipan mo. Huwag mong hayaang makontrol ang iyong isipan ng ibang tao, lalong-lalo na kay Satan. Do not let Satan come into your mind and operate dahil ang tanging gusto lamang niya is to steal, kill, and destroy. Gusto niyang isipin mo na impossible ang mga pinapangarap mong success sa buhay. Gusto niyang ilagay sa iyong isipan na hindi ka naririnig ng Panginoon because His mission is to make sure that you don't become what God intended you to become. Kaya naman, kailangan mong makontrol ang iyong isipan at mapuno ito ng salita ng Panginoon na makikita lamang natin sa Bible. Sa isang speech ni Steve ay sinabi niya na ang Bible umano ay isa sa mga dahilan kung bakit nagbago ang takbo ng kanyang buhay at kung bakit niya narating ang success na narating niya ngayon. You need to fill your mind with positivity, with positive words coming from the Word of God para mas maging motivated ka na maabot ang iyong mga pangarap. Negative thoughts stop people from reaching their goals in life. Kaya naman, dapat mong ilagay sa iyong isipan na ikaw mismo ang may kontrol nito. Huwag mong hayaan na pumasok ang doubt at negativity sa iyong puso at isipan dahil magiging dahilan ito ng failure at ng marami pang ibang bagay na nagre-resulta sa hindi pag-abot ng mga pangarap mo sa buhay. At yan ang top 4 ways kung paano mag-change ng mindset at maging successful. For more related videos, please check out our description and click on the link below. See you next time and God bless.